Good day. This is me again, Rita. I know vlog na ako within the day kasi kanina nag-vlog ako ng about silog. Okay? So, kung kayo avid listener at talagang lagi naka-tune in sa aking channel, well, basically, alam nyo na yung mga vlog ko. So, anything goes around. So, right now, magbablog ako. Unboxing siya. Okay? So, tatry ko ngayon na mag-unboxing kasi yung sa amin kasi, nabanggit ko na naman sa inyo guys na I'm working in the BPO industry. So, one of our benefits kasi in working in this industry is yun nga, binibigyan kami ni company no ng mga items no, most especially as one of the previous na ibinibigay ng company sa kanyang mga employees no, as a sign of gratitude, most especially kung talagang magaling yung agent. And in every company, meron namang ganito. In every BPO company, meron nito. So, right now, mag-unboxing ako ng isang item from us. Okay? So, kasi ngayon, I'm working in Concentrix. And as one of their associates or as one of their agents. And from one of our campaign. So, this is the box. Yan, SiriusXM. So, kaka-deliver lang siya. So, ayun. So, i-unbox natin siya. So, yan. Unbox natin. Para makita nyo na ina-unbox ko talaga siya. Dito, yung kanyang pagtanggal. So, umpisa na natin na ba't ko papatatagalin, di ba? Ikaw ba naman, kung ikaw bibigyan ka ng kumpanya ng bakit ka, di ba? Ano yun natin, pakita natin. Para makita nyo. Ito siya. Yan. Yan. Ito siya. So, first, yan, may letter. Tapos, Robusta. Yan. So, dun sa mga familiar regarding sa mga kape, yan, Robusta coffee. Yan po yung binigay sa amin. So, meron tayong, glass coffee tier. Yan, glass coffee tier. Okay. And then, meron siyang maliit na box. Ito siguro yung baso. Okay. So, itabi natin siya. Yan. Okay. I'm so sorry, medyo na tayo. Pero, kaya yan. Kayang-kaya. Ayusin natin. Kasi very special sa akin ito. Pasensya na guys ha, baka naririnig niyo yung kapitbahay, nagpapatugtog ng, Diyos ko, alam niyo na yung mga teleserye, teledrama sa radyo. So, pasensya na, baka naririnig niyo din. So, sorry. So, ito yung glass coffee tier, or cafetier. How do you read this? Ayan natin kung ano yung tsura niya. Unbox natin siya. Ito yung tsura niya eh. Pasensya na kasi ngayon ako nagkaroon nito. Halata. Ano to? Galing bundok. Yun. So, ganito pa itsura niya, guys. Ayan, itsura niya. Siguro parang hindi not quite sure. Yung paano siya na
don't know how to use this, pero aaralin natin yung pagka. Ano to siya letter? SiriusXM, even the smallest of jobs, well done, will take you one step closer towards the success that you have always dreamed about. Thank you for your hard work and dedication. Keep the momentum strong and fire burning. So, ito namang isa. Oh. Wow! SiriusXM. Yan. Yan yung ano niya. Thank you so much. What else? So, yan nga. Tapos ito, Robusta coffee. I don't know kung para, ano to, kape eh. Although hindi ko gaanong man. Pero, this is very good. Okay. So, yun. So, again, thank you so much. I think that's it. So, yun po, nag-unboxing tayo, no? Nag-unboxing tayo ng isang item. So, it's a glass cafetiere and it's for coffee. So, thank you so much dun sa mga nanonood, and thank you for supporting my vlog. And also, right now, I would like to thank, I think nakaka 153, almost 150 subscribers na ako. So, sasamantalayin ko na yung pagkakataon, no? Thank you so much doon sa mga walang sawang nanonood, tumatangkilik, at palaging sumusuporta, nagko-comment, nagla-like, nag-share, nagso-subscribe sa akin, at patuloy na pinapanood yung aking mga vlogs. Kahit na yung iba naman sa kanila hindi naman sobrang napakasimple lang. Kahit nga yung mga intro ko, yung mga ano ko, napakasimple, hindi naman ako totally napakagaling pang vlogger. Pero, I think for me kasi, this is a good start. So, again, maraming salamat sa mga sumuporta, sa mga nagla-like, share, and subscribe sa akin. So, moving forward, again, please like, share, and subscribe to my YouTube channel. Again, this is me, Rita, and have a great day to everybody, okay? So, thank you sa lahat. Maraming salamat.